Bibigyan ka na yung cellphone ni mama, baby. Hmm? Cellphone ni mama, saan na na? Anak, huwag ka umiyak kasi. Ay, ayos siya pa rin eh. Ba't ganun? Sa YT. Like ka na sa white eh. Oo nga. Bakit sa ayos siya pala? Stop mo nga ulit. Bakit Stop mo ganun? ulit. Ha? Stop mo ulit.